Ayun na. Hello guys! Welcome back to my channel! So ngayon guys, ang gagawin ko is maglilinis ako ng paligid. Ito guys. Kasi po, nang magputol kami ng santol at lukban, ang dami pong kalat. Dahil sa aking nag-video, sa aking anak, si Georgina. Hi! Kung bago pa lang kayo sa channel namin, huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe. At huwag niyong kalimutan pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos namin. Elephant air. Ano ni ma? Yung halaman na ini? Alocasia negra. Negra. Kala ko elephant air. Elephant air yun. Ano ang apo digdi ma? Crotons. Si dinadalan niya ni Lola San Crotons. Francisco. Crotons. Yan Crotons dito. Ay, nahulog pa. Bakit pa ito? Hindi. Yung ano, tigwa, bigyan ka ng mga halaman. Mahiro ang camera. Ano to? Kasi maluag na yung ano yun. Naghihiro-hiro, nagtutumba mama. Okay lang mo. Hi, si Kuya mo, Rex, ano, pili. Yan na naman si anong iniintindi mo. Katas mo ng gastanan. Ma, gabi ako. Mata. Ay. Ang guys, yung mga kroto ni Lula ay. Ang Lula ko kroton. Ito pa. Ayan pa yan. Kada ko doon si malulang kroton. Maganda yung crotons na kurot na yun. Sa krotons. Krotons. Crotons ito. Krotons. Krotons. Gulping krotons. Ayan pa po tayo. Ayan pa po ang krotons. Krotons. Diba? Krotons. Uy. Krotons guys. Lakol krotons. And guys. Pinapailing ko lang nga. Sabi mo pailing ko sa hindang ano. Ito na guys. Mayroon ng camera. Nag-ano-ano natutumba. Oh, lubot mo nang nahihiling. Taas mo kasi. Ay na guys. Yung tapunan ng basura. Let's go na. Let's go na. Dito na tayo. Yan. Very good. Makatapos ka na mag-video anong ko yung mga duog na kabang sa inyo. Padong ko kanton lang naman. Paano ako, kung anong ko itong ano. Parang tabon mo yung mga ano yun. Dahil maano kong gunting na dakula. Ilas yun. Tapos mo. Okay, so magsusunod tayo kay Mother Dear. Okay, sorry guys. Sorry guys kasi mahirap yung camera. Let's go na. Yung home. Yan guys. Wow, sexy ni Mother Dear. Yan guys, naubos na po ni Mama. Ito may dyan po sa kubo. Rexidol. Rexidol! Isa yan. Ay, Tapos mo yan nini. Sili. Ayan na. Pangaran mo nga ni. Ayan. Sili. Yung ginagawa ko mga anuhan mo. Ay, naano na ba?
Niyawalis pa. Asain na naman ang ano mo. Bigyan sa may ano. Lubo. Joke. Bayabas. Dakulaw na ning puno ning bayabas lang. Ma. Hindi siya mo dumi. Ilan mo na muna ni dyan sa baka bap. Dahil mo na pa yun mapagawin. Guys, gano'n. Ano muna ka guys. Alat lang nga ni apong kulang ni. Yun guys. Yeah, patapon natin to. Let's go. Dito kasi isali ko na namin puno. Ayun guys, ako si Shari. Ay, sorry. Ayun kasi yung home namin. Pasensya naman. Ayun po ako. Nagagaling na sa school. At wait lang guys. Publican ko yung tanay ko. Yung protons. Proton ka. Diyan mo lang yung gaspa na yan. So guys. Ika na magtaram-taram. Tupog yan. Yan guys, yung puno ng mangga. Yung kahoy. Kubo. Kailangan kasi guys, walisan araw-araw para malinis ang paligid. Naghay karek sa ano, hindi. Dahil na. Ay, Dahil na. Tupog yan. Yan guys. Yan guys yung kubo namin. Guys, ito tayo sa... Ano nga na po di ma? buntot pusa yata. Kamyas. Yan guys, yung mga bahay dito. Hindi yung mga bahay dito. Yan po yung puno ng kawayan. Hindi si mama. Sipag yarn. Ayan guys, yung mga bahay dito. Nakita nyo naman, tahimik na tahimik dito. Okay. Ayun o, may tindahan. Tahimik na tahimik talaga dito guys. Yan. Yan, tahimik na tahimik. Uy. So guys, na ano yung camera. Nang guys, si ma'am. Dito tayo sa ginagawa. Batang ano, hindi ka naman. Ano mo sila po niya? Hindi naman, harap ito. Aso namin. Yan pong aso namin. Parang exercise na rin to guys. Ala, rani ng mapuno. Ano yan? Ning ano, Na rin. malawigo ng number. Taas. Okay. So, ngayon, dito tayo magagabi mamaya. Dito, guys. Dito tayo magagabi mamaya. Yan. Kunin namin yung gunting naming malaki. Temo lentas panon ma. Ang bakit pa eh? Ah, may kalat yan dyan. Wait muna yan. Guys, yung mga tipo na namin na basura. Mga dahon na yan. Let's go na guys. Let's go na guys. Taas mo. Let's go. Let's go na guys. Ayun. Inuon pag ano. Yan na guys. So yan ang mga paligid. Crotons. Sigdiyo daw maman, mayo kang anong ibang halaman na mahiling mo crotons.
Bibili. Kung ka makoto so alam mo agang-agang ganda kaya ang video ko. Ayan guys. Kulay. Crotons. Hindi siya rainbow. Guys, crotons. Ayun pa, crotons. Yan pa po yung crotons. Ang ganda po nitong crotons na ito. Comment lang po kayo kung maganda itong crotons na ito. Yun guys. Kasi matabang sa kudigdi yung mga ano. Channel. Ano nga po digdi ma? Morning glory. Malang lord. Ano mo siya, tapat mo. Ganda. Yan po yung morning glory. Morning lord. Yan guys, let's go na. Yan guys, let's go na. Kamiyas! Oo! Kamiyas guys. Oh. Matang. So guys, ito po yung daan papapasok dyan sa amin. Ay guys, yun. Oh. Nandito po kami. Yan guys. Ako, harap Tapos, mo din. So guys, sa umaga guys, ganda dito sa amin ang paligid. Ayan, kita mo? Kapit mo dito na. Sobrang peaceful ng aming lugar dito. at tahimik. Kaya so, madamo lang po dito kasi hindi pa po ito pinapalinisan ng may-ari. Oh, ma. Bigyan na. Ma, Ano ano po naman? ako? Doon. So ayan guys, nakikita nyo. Ayan, kung gaano maganda ang aming paligid sa umaga. Fresh. Ayan, ito po yung lubi-lubi. Ayan. Ito po yung halaman na baging. Ayan. Ayan po. Kung nakikita nyo po ito sa mga garden, binibili nyo sa mga garden, ito po yun. Ayan siya. Oh. Halamang baging yan. Ayan. Hindi ko po alam kung anong pangalan yan. So meron pa din po kami ditong croutons. Ayan siya. Oh, ayan siya guys. Iba-iba yung croutons dito sa amin. Ayan oh. Kita nyo guys. Ayan. Ayan guys, may croutons pa dito. Ayan. So yung isa po naming puno ng buko is mamumunga na po siya. Ayan. Meron na po siyang bunga. Sa wakas, bumunga na rin siya sa tagal. 10 years yata, 11 years bago siya nagkaroon ng bunga. Georgina! Yung halaman na pusa. Ito guys, hindi ko alam kung anong pangalan ito. So ito yung guys.